ng Sampaguita. Sa mga isla ng Pilipinas, may isang maliit na puting bulaklak na kilala at minamahal ng marami. Ito ay payak at marupok. Ngunit ang halimuyak nito ay kayang punuin ang hangin kahit mula sa malayo. Kapag dumaraan ang hangin sa mga hardin tuwing umaga, ang bango nito ay marahang kumakalat. Parang may dalang tahimik na mensahe ng tamis at kapayapaan. Ang bulaklak na ito ay tinatawag na Sampaguita. Ngunit bago pa man ito nabigyan ng siyentipikong pangalan, pinaniniwalaan ng marami na ang Sampaguita ay may mas malalim na kahulugan. Isang kahulugang isinilang mula sa isang pangako ng dalawang pusong nagmamahalan. At ayon sa isang matandang alamat, nagsimula ang kwento ng bulaklak na ito sa dalawang magkasintahan na ang kanilang sumpaan ay maaalala sa maraming henerasyon. Sila ay si Jasmine at Gita. Matagal nang magkakilala si Jasmine at Gita. At habang sila'y lumalaki, ang kanilang pagkakaibigan ay unti-unting namumulaklak. Tungo sa pag-ibig, hindi sila mapaghiwalay. Magkasamang naglalakad sa mga hardin, nagkakwentuhan sa tabi ng ilog, at nagtatawanan sa ilalim ng sikat ng araw. Ang kanilang pagmamahalan ay dalisay, matatag at walang kupas. Isang araw, nakatanggap si Gita ng balita na kailangan niyang umalis patungo sa isang malayong kaharian upang lumaban sa isang digmaan na maaaring tumagal ng maraming buwan. Bago siya umalis, nagkita sila ni Jasmine sa hardin para sa huling pamamaalam. Nanginginig ang kanilang mga kamay habang mahigpit silang nagyakap. Isinusumpa ko na babalik ako sa iyo, Jasmine. Bulong ni Gita. Puno ng paninindigan ang kanyang tinig. Sumpa kita, Gita. Hihintayin kita kahit gaano katagal. Tugon ni Jasmine habang umaagos ang kanyang mga luha. Nangako sila sa isa't isa at sa sandaling iyon, ang kanilang mga puso ay naging iisa. Kahit gaano pa kalayo ang kanilang paglalayo. Mabigat ang kanilang mga puso nang sila'y magkahiwalay. At naglakbay si Gita palayo sa kanilang tahanan. Ang mga araw na yun ay naging linggo at ang mga linggo ay naging buwan. Matyagang naghihintay si Jasmine sa hardin. Nakatanaw sa kalangitan, umaasang siya'y babalik. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unting nagbibigatan ang kanyang puso. Nagsimula siyang magtanong kung babalik pa nga ba si Gita. Samantala, sa malayong lupain, kung saan mabagsik ang mga labanan at mahahaba ang mga araw, matapang nakikipaglaban si Gita. Isang araw, sa gitna ng isang matinding labanan, siya ay napasok sa isang sagupaan ng espada at muntik ng matalo. Nauubos na ang kanyang lakas at tila siya ay malalagay sa kapahamakan. Ngunit sa sandaling iyon, may napansin siya sa lupa. Isang maliit na puting bulaklak na tahimik na tumutubo sa gitna ng damuhan. Ang tanawin ng bulaklak ay nagpaalala sa kanya kay Jasmine, sa kanyang kabaitan, sa kanyang pagtsatsaga, at sa pangakong kanilang binitawan sa isa't isa. Isinusumpa kong babalik ako sa kanya. Bulong niya sa sarili. Sa alaalang iyon, muling nag-alab ang kanyang puso. Tinipon niya ang natitirang lakas at sa huling bugso ng tapang, buong lakas niyang lumaban at nagtagumpay.
Maingat niyang pinulot ang maliit na puting bulaklak. Determinadong iuwi ito kay Jasmine. Ang bulaklak na nagpapaalala sa kanya ng kanyang pangako. Sa wakas, matapos tila walang katapusang panahon, nakabalik si Gita. Sa kanyang mga kamay ay may dalang bungkos na maliliit na puting bulaklak na nagpapaalala sa kanya ng marahang kagandahan ni Jasmine at ng kanilang pag-ibig na nalampasan ang distansya. Ang mga bulaklak na ito ay maselan, mabango at dalisay, katulad ni Jasmine. Magkasama nilang itinanim ang mga bulaklak sa hardin habang inaalagaan nila ang mga ito. Lalo pang dumami ang mga bulaklak hanggang sa matabunan ang buong hardin ng mapuputing pamumulaklak. Ang sino mang makakita sa mga ito ay napaaalala sa kanilang pagmamahalan at sa kanilang matibay na sumpaan. Mula noon, tinawag ang mga bulaklak na sampagita bilang alaala ng kanilang pangako at debosyon. Ang bulaklak na ito ay nagmumula sa halamang kilala sa agham bilang Jasminum sambac, isang uri ng hasmin na tumutubo ng maayos sa mainit na klima. Ang mga talulot nito ay bumubuka na parang maliliit na bituin. Marahang kumikislap sa gitna ng lunti ang mga dahon. Ang sampagita rin ang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Sumasaggisag sa kadalisayan, kasimplehan at katapatan. Kahit maliit pa lamang ito, ang puti nitong mga taludot at matamis na halimuyak ay malalim na kahulugan para sa maraming Pilipino. Madalas itong ginagawang kwintas o garland. Inaalay sa mga simbahan, inilalagay sa mga altar, o binibigay bilang tanda sa paggalang, pagmamahal at debosyon. Isa sa mga kilalang sentro ng pagtatanim at paggawa ng sampagita ay ang San Pedro. Bagamat naaapektuhan ng industrialisasyon ang industriya, nananatili itong mahalagang lugar kung saan patuloy na inaalagaan ng mga henerasyon ng magsasaka at mga manggagawa ang mga bulaklak at gumagawa ng magagandang garland. At hanggang ngayon, sa tuwing naaamoy ng mga tao ang marahang halimuyak ng sampagita na lumulutang sa hangin, naaalala ng ilan ang matandang alamat ni Jasmine at Gita. Isang kwento ng pagtitiyaga, debosyon, at isang pangakong namulaklak bilang isang bulaklak na mamahalin ng maraming salinlahi. Thank you for watching and we hope you enjoyed it. Show us some love by liking the video and subscribing to our channel.